Yan mga choy. Yan, isa rin ba kayo sa nahihirapan maghanap ng pamain sa panahon ng tagtuyo mga choy? Dito na kayo maghanap mga choy ng pamain. Oh, ang dami. Yan, dito lang yan mga choy sa ano, sa may C5 mga choy, harapan ng Petron. Yan, para bukas to mga choy kasi napaka mahal na ng gasolina yung bibili natin ng bulat sa ay panggas na natin bukas. So, ganun lang diskarte mga toy. Dito na kayo mga toy, mga pulang bullets mga toy. Yan o, dami. Mga toy, mga ganito mga toy. Ang dami na yan mga toy. Ito lang yan mga toy, C5 ito. Ito yung natin, ito yung spot natin sa bullets mga toy. Yan mga toy. Yan, oh. Yan ang Petron mga toy. Yan sa C5, malapit sa McKinley. So yun, sana napit ko kayong mga toy sa kuhanan ng, ng bullets. Ang dami rito mga toy. Yan, tsaga-tsaga lang kayo para makapaglibang-libang bukas. Kung weekend pa naman, punta na kayo dito mga toy, aga pa.